welcome na naman po sa panibagong video. Dito na po ako sa aking check-up. Wala tayong upload for today. Kanina kasi nga andito tayo. May sakit kasi ako for the past few days. Balik na naman tayo dito. Pabalik-balik lang. Yan, tapos na po ako sa aking check-up. Kausap ko na yung aking doktor. Ay naku, walang katapusang paracetamol na naman tayo today's video. Paracetamol na naman. Naglalakad po ako ngayon papunta sa bahay ng mother-in-law ko. In-laws kasi nga andun si Ana. And gutom na po ako, so manghihingi ako ng pagkain doon. Naka-fasting na ako. Naka-hotdog fasting ba? Sa pilitang fasting ito eh. Nagmamadali na kasi ako kanina. Gutom na ako. And imimit ko pala guys yung aking kaibigang Pinay. Pupunta siya dito kasi yung mga anak niya andun sa next town lang sa amin. So dito kami mag-meet sa center. Ura-urada yung aming pagkikita. Malapit na ako guys, mag-drop by muna ako kay Ruth kasi may sasabihin ako sa kanya. Tapos nag-drop by nga ako doon kanina, hindi ko na video. Si Ana, cute na cute. Sabi niya, mama, na-miss kita. Ang cute. Pero ayun yung sumama sa akin. Malapit na po ako sa saan kami magkikita ng friend ko. Yan. Ayan na si madam oh. Ayan na si madam oh. Ayan, mapaganda muna daw siya. Tingnan mo, nakaganon pa. Ayan na yung aming kain. Cheat day ito eh. Yung mga biglaang kita. Ayan, tapos na kami dito. Chika lang kami ng chika. Anong masasabi mo sa Skindle Mams? Mas maganda dito, Char. Lipat na ako. Hanap ka ng jowa taga Ay, dito. wag uwi. Lagot, baka di ako makauwi. Si madam na siya shopping kami guys. Yan na naman, may na-shopping na naman siya. Shopping ng pambata. Uy, 5 euro Cute. na lang, uy. Cute oh, 5 euro na lang. Walang size ni Ana so hindi ko siya mabilhan. Gusto ko yun ng pink oh. 18. Ako naman, itong dala ko yung take out namin. Tingin-tingin lang tayo. Maganda rin yata ito kahit na ano. A few moments later. Dito na kami. Kain na naman kami. Kain na naman. Pandesal. Bili na kayo. Ay, hindi Bili na kayo. Napa-order. Pandesal is life. Wala na. Ito Ano na. na lang, breadcrumbs na lang ang natira, ma'am. Cheat na naman ako ngayon kasi nga bawal ako dito. Yung wrap. Wala yun eh, pandesal. Sold out, walang palaman. A la carte. Tambay lang kami ngayon. Chika-chika. Ayun na, alas 5 na guys. Alas 5 na pero nagchichika pa din kami dito ni Jonah. Sa next town lang din kasi yung ano niya, yung binibisita niya ba. So baka hanggang gabi siya dito. Chika lang kami ng chika. Gabi talaga pag yung mga Pilipino nag-catch up ba. Yung chika talaga ng chika ba. Ipakita ko sa inyo pala ito oh. Nabili ko sa sa Hema pang sports na ni Ana sa klase niya ba. Terno siya. Yan. Yan. Cute siya. Pang niya to, pang gym kimzal na Parang PE sa atin ba? Pang PE niya ito.
Kasi pang pagpasok niya, paano na din, pa summer. So, saktong-sakto ito siya. Nakabili pa ako ng bag kanina doon kasi nga na hindi ko nadala yung shopping bag ko ba na palagi kong dala. Sayang din. So yan, ipakita ko sa kanya yan mamaya. For sure gusto niya kasi may pagka pink siya, pink taka purple. So yan. Ayun, hanggang alas 5 chika lang tayo ng chika. Grabe yung jogging ng lips natin. After 4 pandesal, still here. Ipa-burn siya. Maboburn na yung pandesal eh. One eternity later. Hi guys, so si 6 o'clock na and then kaka-pick up lang, pinick up na po si Jonah, si Mamsh. Pangalawang pangalawang meeting lang pa lang namin. Yung first time namin nagkita doon sa Utrecht. Hindi po ako nag-vlog kasi gusto ko lang magpahinga at that time ba. And then, yung second time, yung today, dapat sana talaga magmi-meet kami. Pupunta siya dito nung sabi nag-cancel ako kasi nga may lakad kami today. Pero, nagkasakit ako nung Saturday. Tapos, may check-up ako kanina. May free time ako kanina pagkatapos ng check-up. So, tinext ko siya kasi nga, alam ko na andun lang siya sa sa mga anak, binibisitan yung mga anak niya doon sa kabilang town. So, tinext ko siya na kung andito pa ba siya ba. Tapos, andito pa pala siya sa amin. Sabi ko sa kanya, if okay lang ba sa kanya na magkita kami doon sa sentrum sa amin ba. Yun. So, sabi niya, okay naman daw. Pagkatapos ng check-up ko, naglakad lang ako doon. Nakita niyo, diba? Papunta doon sa sentrum. Tapos, guys, nagdabay ako kanina doon sa opisina ni Ruth. Oh my God, hindi ko alam na nag-meeting pala sila. Yung talagang nag-meeting sila doon sabi ko, ay, nakakahiya naman. Sabi na walang problema daw, dito ka. So parang nahiya ako na makipag-usap si Ruth kasi andun talaga yung lahat ng colleagues niya parang tawag dito, nag-alirong sa Bisaya. Yung, hindi ko, yung naka-form sila ng yung circle na nakaupo sila lahat. Ay, parang sabi ko, sige, alis na ako. Sabi ko, tinext ko na lang pala sana si Ruth kasi sanay ako na pag may lakad ako doon sa sentro, malapit sa opisina ni Ruth, nagda-drop by ako, walang problema. First time ko na makataon ba na, oh my God, nag-meeting pala sila guys, nahiya ako. Pero wala namang problema po sa kanila. Parang kinausap ako ng mga boss niya, yung mga kasama niya sa trabaho, ganun. Tapos kinausap din po ako ng former boss ko kasi yung kinainan namin kanina, doon po ako dati nagtrabaho. Tapos nakita ako ng may-ari doon sa kanina, may-ari ng restaurant kanina. Tapos kinausap ako. Tapos yung manager ko dati, kinausap din ako. Parang, yung kasama ko sa trabaho, parang nakikipag-chika din ba? Pero hindi ko na po, syempre na-vlog yun. Nakakahiya din guys. Tapos, basta yun. Masaya. Tapos, wala po talaga ako sa mood masyado these days kasi nga, parang kind of feel down talaga these days. Pero, masaya ako na yun, natuloy talaga yung pagkikita namin ni Jonah. Tapos, yung pala sa check-up ko guys, ito yung dito sa sa ear ko, chinek nila. Akakala ko kasi lilinisin lang, baka may nabara ba. Pero sabi ng doktor kasi at the moment, parang may nagre-ring na sound dito tapos masakit siya sometimes. So nagtitake po ako ng painkiller. And then, sabi ng doktor, na-irritate yung middle ear ko. Parang red daw siya, may swelling daw doon. And ang nangyari pala, kasi nga may cold ako, yung tube na nakakonect sa tenga natin tsaka sa sa ilong, yun ba yun? Parang sa kabila noon, sa kabilang side, may slime doon. So, nababara siya. So, ang sabi lang, kailangan kong mag-spray. Oo, ito. Ito yung Silometazoline na spray. Yung no spray na may Silometazoline na kasama. So, kailangan kong gamitin to for 5 to 6 days. 3 times a day para daw ma-clear yung yung way na yun, and then hindi na masyadong bara kasi grabe yung pressure ng tenga ko talaga. Noong Saturday talagang umiiyak lang ako sa sakit kasi nga super, hindi talaga pwede, parang kailangan ko talagang
mag-ano ng pain reliever ba. Nag-ano na po kami ng pain reliever yung oil, yung parang drop lang, drop lang. Sabi ng doktor kanina, hindi, it doesn't help daw kasi nga, ano yung nasa kabilang side yung ano, yung issue. Tapos, kahit nagda-drop ako ng pain reliever, hindi siya nag-work kasi hindi umaabot doon na side, sabi niya. So, it doesn't help talaga, sabi niya. Yun. Sunod-sunod po yung anong pagkakasakit ko these days, parang ang tsaka naman. Kaya medyo down po yung aking pakiramdam. And happy ako na nakalabas ako kanina and nakalanggap ng hangin, sariwang hangin. Chika-chika lang kami ni dito. Gabi guys, yung chika namin guys, alas 11 pa hanggang alas 5 na ngayon. Chika lang kami ng chika. Alas 6, alas 6 na nga. Chika lang kami ng chika. And happy din ako na finally nagkita na talaga kami nung first time and then na-follow up pa na ngayon. Kasi alam nyo yun, di ba? Pag may na-meet kayo, alam nyo talaga kung iba na kasi ngayon kasi madaling magchika online pero pag face to face na parang alam niyo sa sarili niyo kung magki-click kayo or hindi, 'di ba? So, 'yun, masaya po ako na na-meet ko si Jonah dito. And marami kaming napagchikahan, syempre about sa buhay-buhay namin dito and yung yung mga past namin, yung mga ganyan. Kasi gusto ko ding makita yung reaction niya na ganito. Ito yung niya kanina, t-shirt niya. Medyo malaki itong size na to, pero sa summer pa naman siya gagamitin. And baka medyo lumaki pa si Ana at that time ba, hindi natin alam. Pero I think, okay naman to sa kanya. May pagka-tight nga yung pair. Pag nagustuhan niya po ito, bili po ako ng isa pang pair. Kasi wala pa yung ibang colors na available doon eh. Yung iba, yung available doon, lang, white. So ayoko ding pasuotin siya ng white kasi PE, diba? Ganyan na bata po guys. So, for sure, madudumihan lang talaga to. Bibilan ko siya ng iba pa kasi nga para may papalit-palit siya ba. Yun. So, yun. Yun lamang po yung araw namin. And ang hirap talaga pag nagkakasakit tayo, yung bahay din natin. Parang may sakit. Makalat din yung bahay guys. Kasi, syempre, si Mr. inaalagaan niya po ako. Siya yung nagluluto. Tapos, andito din si Ana. Siya lang yung nag-aasikaso kay Ana. Kasi nga, nakahiga lang talaga ako most of the time. Kasi, nahihilo din ako. Nagsusuka-suka, ganyan. Pero, hindi po ako buntis. Chinik ko na po. Nasabi ko sa previous vlog na hindi ako buntis. Medyo, lang talaga. Masama yung aking pakiramdam. Hindi ko alam kung anong reason. And din kami, nagkatrangkaso, nagkaubo, yung ganyan. So, parang ang daming nangyayari these days. Na napapagod talaga ako. Tapos, umiksi na pa tong tenga ko. Kasi siya guys, kung may cold din kayo, kung may sipon din kayo, please wag niyo po akong gayahin. Sobrang, when I blew my nose, parang napasobrahan yata. So, parang yung pressure, dito sa na-irritate yung tenga ko. So, if may cold po kayo, hinay-hinay sa pag sigma. Sigma yun sa amin sa Bisaya. I don't know how you say it in Tagalog. Yeah, but when you blow your nose, so medyo do it a little bit gently. Kasi nai-irritate pala yung natin dito, yung ear natin. So, yun. Yun lang po yung walang masyadong ganap dito sa guys, sa bahay. Yun lang talaga. And ipakita ko po si Ana sa inyo. The next day. Hi guys, galing po ako sa aking part-time and next day na po ito. Hindi na ako nakapag-vlog kagabi. Pakita ko si Ana mamaya, nakalimutan ko kagabing ipakita ba. May dala ako. Kasi after ng part-time, nag-drop by ako sa mini grocery store. Kasi nakalimutan kong bumili ng tomato paste para sa tomato soup. Tapos bumili na din ako ng tinapay dun sa bakery. Is home! Say hi guys! Hi guys! How are you? How are you? Unsay ngalan nimo gani? Ana, unsay ngalan nimo? Anna! Pilay mo edad? Pilay mo edad? Ma, Papa sa 3. And Oma, Opa sa 4. Ano sa na fish? No, but I'm speaking Bisaya. Mama! Pilay mong edad? Mama! Oh.
Wij gaan feest vieren dadelijk. Huh? Wij gaan daar feest vieren. Ja, daarom. Ja. En Ja. de tafel op de mama en papa's tafel. Hier tafel. Who told you that? Ik hoop bijna 4. Yeah. Ja. In Bisaya? Ja, deze 3. In Bisaya. Mama. Pila imong edad? Mama. Upat. Ik praat. Oh. Ik hoop bijna keer. Ik hoop klein beetje 4. Yeah, bay na vir. Ja, bijna 4. Yeah, sabi niya, malapit na daw siyang mag 4 years old. Ana, pila imong edad? So you say 4. Ana. Agoy, noon sana man pud na. Ana, 4. Pila imong edad? Ana, wala na sa mood guys. So magbabay. Magbabay na po kami sa vlog. Bye-bye. Say bye guys. Bye guys. Please like. Mama. Say please like Please like and subscribe. and subscribe. See you. See you. Doy-doy. Doei. Ayan na guys. Wala na, nandiyan na yung favorite show niya eh. So wala na. No, it's okay. I'm not watching. I'm watching the show. Nahiya po siya niyan. I'm watching the show, love. Nagli-lip-sync pa yan eh. Ang cute-cute ni Ana. So, hinatid po siya ng lola niya kasi yung lola niya yung nagbantay kanina while nagtatrabaho ako. So, may lakad po yung kanyang lola kaya andito siya maaga nilang hinatid. Otherwise, gabi na po ihahatid ito. So, yun na lamang po yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood and thank you sa palaging suporta and panonood ng aming mga videos. Kita-kita naman po tayo sa sunod na video. Maraming salamat. Mush babush. Doy! Yeah!